Alam mo, yun yung pinakamahirap na question talaga sa lahat no? Pero kung yun nga, kung tatanungin ako, kumusta ako ngayon? Well, napaka-plastic ko naman kung sasabihin kong okay lang ako or smooth sailing lang ang lahat after nung unfortunate thing happened. Hindi kasi ganun eh. It's been a year since the fire, so kamusta naman ako? Sariwa pa sa akin, syempre, ang mga alaala ng sunog. Alaala meaning yung shock na naramdaman ko, yung nervyos na naramdaman ko, yung pagkatakot na naramdaman ko nang nawala ang aming pangalawang bahay. It's been a roller coaster ride. Yes, may mga ups, may mga downs, may mga twists and turns. Sa totoo lang, sobrang hirap. Alam nyo kung meron pang ititindi yung heartbreak mo sa unang taong minahal mo, eto yun. Oo, sobrang sakit niya. Just getting used to it pa rin, yung new normal, yung having your workplace sa isang lugar kung saan ka din nagpapahinga. Kasi 'di ba usually ito yung breaker natin yung bahay. Ito yung separation natin from work or from the stressful world of working or adulthood ay yung bahay kasi you can be comfortable. Ayan, pwede mong gawin yung gusto mo, but now having your workplace and your home both at the same area, nag-a-adjust pa tayo doon. So even up until now, andun pa rin tayo sa adjustment period. Getting by, surviving, and fighting. Ang bilis pala ng panahon, no? Ang bilis ng panahon, nakalain mo, 1 year na pala ang nakalipas. O nga, mag-iisang taon na simula nung nangyaring sunog sa Star City na kung saan nadama yung Love Radio. Well, so far so good. Buhay pa rin naman. So nakikita nyo. Ayan, alive and kicking. Nakakapagbiro tayo, nakakatawa tayo dahil sa biyaya ni Lord. Kahit pa merong sunog na dumaan, yan po ay dahil sa faith natin kay Lord na hindi niya tayo pababayaan. Marami pa rin talagang magagandang nangyari at marami ikapasasalamat. Lalo na nung bago mangyari at after mangyari itong yung fire. Grabe, dito pa rin tayo. Nung nagising ako na madaling araw, I noticed na ang daming notifs ng phone ko. So, I looked at my phone and then nakita ko sa mga group chats namin na nasusunog nga daw yung Star City. So kami, talagang nagpanic kasi yung dalawa naming sasakyan nakapark sa Star City. So, talagang pupungas-pungas, ginising ko ang asawa ko, sabi ko, uy, hindi pa yun bayad. Puntahan natin. Kailangan nating ma-put into safety yung mga sasakyan. When we got there, ang laki na ng sunog. Ganito kasi yun, 30 minutes before Star City and MBC were gutted by fire, nandun pa ako sa MBC. Kasi ang out ko talaga 11-ish 11 p.m.-ish. So, nandun pa, nag-ayos pa kami ng mga titinda namin para sa isang convention. And then, iniisip pa nga namin, iwan yung mga gamit doon, yung mga ititinda. Buti na lang, dinala namin, tas nilagay namin sa sasakyan ko. So, nung pagkarating ko sa bahay, patulog na ako noon actually. Nakita ko sa feed ko na nasusunog yung Star City. Oo. Tapos, may mga nag-PPM na sa akin. So, iniisip ko nung time na yon, baka hindi naman masunog, diba? Kasi, praktisado ang MBC Star City pagdating sa mga fire eme-eme. Kumbaga, nagpa-fire drill kami regularly, earthquake drill, lahat na ng klase ng drill. Kumbaga, talagang ready ang MBC, ang Star City. Actually, wala talaga kaming alam sa nangyari kasi madaling araw ata yung nangyari o mga alas 12 ng madaling araw, alauna, gano'n. Tapos yung duty po namin is 4 in the morning. So napaka maaga yun. Tapos it will only take for 30 to 30 minutes papunta station galing sa bahay. So eto, nagulat kami kasi actually nagulat ako kasi ang dami ng pagbukas doon sa aking messenger. Ang dami nagpa-pop up na mga bali sobrang busy ang aming chat group. So syempre hindi ko naman iniisip na nasusunog na pala ang Star City, nasusunog na pala yung station namin. So ayun, habang nasa biyahe kami, ayun, biglang nakita ko na. So nung nakita ko nasunog daw,
hindi ako naniniwala agad. Hindi ako naniniwala kasi akala ko lang nagbibiro na naman tong ating alam mo naman sa Halab Radio puro biro dun Oo. So minsan andun yung pag-aalinlangan kung totoo ba yung mga pangyayari. Kasi imaginein mo, pagising mo pa lang, nakikita mo yung mga chat tungkol sa sunog. Tapos, ayun, medyo hindi talaga kapanipaniwala. So, para talagang maklaro ko, papunta na sana kami ng station. Tumawag si Totoy Bato. Sabi ni Totoy, "Bay, diretso na tayo sa BSA. Sa BSA kung saan yun yung transmitter namin." Sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, sabi niya, "Saan ka na banda?" Sabi ko, "Medyo malapit na rin din ako. Bandang Bacoor na ako Sabi niya, "Nasusunog ang Star City, bay." Sabi ko, "Hala, di, seryoso ka?" So, sabi ko, parang hindi pa ako makapaniwala. So, nagbigay na ng instruction na doon na kami didiretso sa transmitter sa Ortigas para nang sa gayon, kami na ni Totoy ang magman kung paano mag-play ng music na tuloy-tuloy na kahit nasusunog, hindi interrupted yung pag-broadcast ng Love Radio. Doon ko nalaman along the way, hindi ko alam papasok pa sana pala ako doon sa paano kaya kung hindi tumawag si Totoy, malamang dumiretso ako doon, magugulat ako, ang lakas ng apoy. So, yun, hindi na ako nakadiretso doon sa office, dumiretso na ako doon sa doon na kami nakita ni Totoy sa Ortigas. 4 a.m. pa lang, 3:30 ay gising na ako at nagpe-prepare papuntang opisina dahil from Cavite ako. So, kailangan ko mag-alat ng 1 hour sa pagbiyahe. So, dahil gumising ako na maaga, nabasa ko po lahat ng chat, lahat ng nangyayari. At si Mama Nicole noon ay nagsisend ng mga videos ng real-time kaganapan po sa loob ng aming opisina. At kitang-kita ko po yung mga sinendang video, nasusunog po yung entrance ng aming building. At hindi po ako makapaniwala. As in, pag may trahedya po pala, pag may sunog, in denial ka talaga. Hindi mo matatanggap. Hindi ka maniniwala. As in, hindi talaga po naniniwala nun. Hindi, tapos, hindi mo alam yung gagawin mo. Basta, kasi ang usual kong ginagawa, pagkagising, liligo, onting check lang ng phone, tapos liligo, tapos alis na ako. Pero ng mga pagkakataong yon, lahat question mark. Anong gagawin ko? Saan ako pupunta? Pumunta ba ako ng office? Paano ako Tapos, totoo ba to? Prank lang ba to? Ano ba joke? Parang ayokong tanggapin sa sarili ko na nasusunog po ang Manila Broadcasting Company, ang Star City, kasi hindi siya katanggap-tanggap. And just to give you a background kasi mga kabisyo, last year kasi ongoing pa yung auditions ni DJ Robin. So, wala pang Robin Shena ng Manila noon. At yun, so nag-start siya ng June. Tapos, audition ako. Alam ko June Tapos, may second, third screening pa kasi siya and all. So, pagdating, ang huling auditions na naabutan ko, yung pang second na ata ay September. Kasabay ko pa nun si DJ Boogie Bay ng Yes The Best. Ayan, tas ako sa Love Radio. So, ayun, tawag dito, nabalitaan na lang namin. Ayun nga, syempre kumalat siya sa internet, sa online na, ayun nga, nangyari na nga yung malagim na pangyayari na yun. And, nalungkot ako. Personally, hindi lang dahil sa naisip ko noon, wala na, hindi na ako matatanggap and all. Pero syempre, nakakalungkot naman din talagang isipin, di ba? Yung pangyayari yun na, ayun nga, nandun yung questions na ano na mangyayari nakasunod, meron pa rin bang Star City, paano si Yes The Best Easy Rock Love, di ba? Nakakalungkot lang din talaga. Siguro sumunod na lang doon yung pag-iisip na siguro hindi na rin matutuloy yung pangarap ko. Kumbaga parang akala ko kasama na dun sa natupok ng apoy yung pangarap ko na maging DJ. Hindi ko makakalimutan yung gabing yon kasi meron kaming group chat. So ina-update namin yung mga nangyayari sa amin kahit nasa bahay na. And nung gabi na yon or nung madaling araw na yon, may nag-post ng video
or I think picture ng parte ng Star City na nasusunod. Napakaliit lang. Pag nakita mo yung video, napakaliit lang. Nakala mo may sindi lang ng isang papel at malayo sa aming stasyon, malayo sa aming lugar. So, nung nakita ko yung video na yon, medyo na-alarma ako ng konti, pero sabi ko, hindi, maaapula yan. Mawawala din yung sunog na yan agad-agaran. Kayang supilin yan, kayang sugpuin yung sunog na yan. So, natulog ako. Pagising ko nung umagang yun, the following morning, nagulat na lang ako na ang dami na palang post sa group chat namin na wala na daw yung istasyon. So ako naman, sa sobrang pagkataranta ko, hindi ko nga alam kung nakapaligo pa ako nung umagang yun eh. Pumunta na kaagad ako sa stasyon para silipin kung ano yung nangyari sa aming opisina. Siyempre, naalala ko din yung ilang kong mga gamit na nandun sa loob. And to my surprise, as in literal mga kaibigan, wala yung stasyon namin. Harap na lang, yung facade na lang ng building, yun makikita mo, pero sa loob, wala. As in, hindi na siya pwedeng pasukin, o as ang sabi ng mga bumbero, yun nga, delikado, tapos may apoy pa. So may ano na siya, meron na siyang harang sa labas na hindi ka pwede makapasok. At ang sabi nga, wala na talaga. So lahat ng mga empleyado nandun po sa labas, nandun kami nakaupo. Yung iba nakatayo. Lahat kami hinang-hina nung nalaman namin at nakita mismo ng mga mata namin kung ano yung nangyari sa estasyon namin. Na parang ang bilis naman ng pangyayari. Sana ito panaginip lang. Sana hindi totoo. Di ba? Na parang, ang daming tanong, ang daming malulungkot na emosyon, nakakaiyak, nakakatakot, nakakaawa para sa mga sarili namin. And lahat ito ay fresh pa sa mga pagkakataong ito kahit isang taon na nakalipas. I was there nung nag-broke yung alarm, fire alarm, kasi pauwi pa lang ako noon. 9 p.m. to 12 midnight kasi yung schedule ko. So, umuwi ako usually past 1 na. So, nung pagtapos ko, nag-break yung fire alarm. Oo, saktong-sakto talaga. Nag-break yung fire alarm. Tapos, syempre, nagulat ako. At first, inisip ko, may drill ng gabi. Talaga ba? O para ba to sa mga bagong night shift? Yung mga ganyan. So, kalmado lang ako lumabas, ganyan, ginather ko yung things ko. Dahan-dahan pa ako kasi ang dami ko pang aayusin eh. So, lumabas ako, pumunta pa ako doon sa table ni Troy para sulatan siya kasi I can clearly remember Troy is having a bad day that day. So, gusto ko kinabukasan, pagpasok niya sa opisina, meron siyang hint of good vibes from me kasi yung letter ko was telling her to have a great day or a great morning. Tapos maya-maya dumaan si Kuyang Guard, sabi niya ganyan, "Ma'am, yung sasakyan po sa labas, kailangan na pong i-move kasi may dadating pong fire trucks." So tinanong ko na, "Kuya, seryoso ba yung fire alarm? May sunog ba talaga?" Tapos yun, sinabi niya, "Ma'am, nasusunog po kasi yung likod ng Star City." So sabi kong ganyan, okay. Kasi akala ko naman, small fire lang, not that serious. Kasi kalmado sila kuya, so kalmado din lang ako. So maya-maya, tinawag ko na yung mga kasabay ko na, "Tara na, uwi na tayo, kailangan na natin i-move yung sasakyan, ganyan, uwi na tayo." Nung palabas na kami ng office, yun na yung padating na yung mga fire trucks. Ang dami nila, nagtataka, dami naman ito. Sabi kong ganyan, ano ba talaga to? Tapos maya-maya, nung paglagpas namin ng building or yung entrance ng Manila Broadcasting Company, doon sa bandang likod, doon ko na nakita, ang laki na ng sunog. At nakikita niyo po ba yung gitara ko sa likod? Yan. Yan ay isa sa aking 2 gitara. Bigay sa akin yan. Naaalala ko yung gitara na yan kasi yung isa, dahil nga 2 po yan, yung isa po ay naiwan sa MBC at nasunog. Medyo masakit kasi syempre mahal ko yung gitara ko, pero mas masakit makita yung mga kasamahan mo sa trabaho na nasasaktan, umiiyak sa nangyayaring trahedya. Siguro ako nang hinayang ako sa ilan kong mga gamit kasi nandun yung laptop ko,
nandun yung ilang sapatos ko, nandun yung ibang insurance policy ko, nandun yung titulo ng lupa ng bahay namin. Kasi nga, yung opisina po namin ay pangalawang bahay na rin namin. Kaya ang dami po namin gamit sa loob. Meron akong locker doon kung saan nandun lahat ng mga valuables ko. And lahat ito, napagtanto ko, wala na. Meron kasing akong talent fee noon na before the sunog na binigay ko kay Camille kasama namin sa office. Sabi ko, Camille, pa-in-cash bukas. So, yung bukas is during the day na nasunog na. Yun kagad ang inano ko. Sabi ko, Camille, saan na yung cheque? Kasi pag nasunog yung cheque, wala eh. Nga. Ha! So, yun nga, malungkot na balita. At doon din nanlumo din ako. Sabi ni Camille, Sir Jig, sorry. Naiiwan ko doon sa drawer ko yung cheque na pinapa-in-cash mo. So, ganon. So, talagang pinagdasal ko sana hindi naabot yung area nila Camille, hindi nasunog. So, yun nga, hindi nga nasunog. Pero ang nangyari naman, parang water damage. So, wala na rin. But eventually, nakuha ko rin din naman, nag-request, gumawa ng affidavit, etc. At nakuha naman. Right after na maabo ng MBC Star City, hindi ako makapaniwala pa rin. Nakakaloka lang kasi meron pa akong hosting nung time na yon. So, wala talagang tulugan. Yung isip ko habang nag-host ako, nasa Pasay kahit nasa may QC ako banda, kung hindi ako nagkakamali. Oo, nasa Pasay yung utak ko, pero yung katawan lupa ako, nasa QC, nag-host, diba? Aga-aga nag-host ka. Tapos right after nung mismong hosting ko, diretso kami sa may Sofitel. Kasi syempre, emergency meeting, diba? So, pag-uusapan kung ano yung mga dapat gawin and so on. And buti na lang, may backup ang MBC, diba? We have backup transmitter. So, hindi ko na lang sabihin kung saan. Pero, laging handa. January 2020, ayan, biglang tumawag si Love Radio at sinabi sa akin na, ayun nga, natanggap ako. So, hindi ko talaga siya in-expect. Hindi ko siya in-expect kasi yun nga, dami nang nangyari eh. Tapos, hindi naman na talaga maganda yung pasok ng 2020 nung time na yun eh. Pero siguro yung pinakamagandang nangyari sa akin. Kasi kahit na sa kabila ng mga trahedyang yon eh, ayun nga, hindi naman pala kasama yung pangarap ko doon na nasunog. So, ayun, moving forward to now, ayan, mahirap man yung setup natin, 'di ba? Pero, ayun, hindi naman kasama yung pangarap ko na natupok doon. Sa kabila ng magkasunod na hindi magandang trahedya na nangyari sa amin, yung una, yung sunog ng aming istasyon, at pangalawa, syempre, yung nararanasan nating lahat ngayon, yung worldwide pandemic. Lahat ito ay, kumbaga talagang double punch double whammy yung nangyari sa atin. And andito tayong lahat, di ba? Lumalaban, andito tayong lahat, patuloy na ipinapakitang malakas, patuloy na ipinapakitang kaya nating resolba ang problemang ito. Siyempre, kung meron ding nalulungkot bukod sa amin, yun yung mga fans, 'di ba? Yun yung mga sumusuporta sa Love Radio, sa lahat ng stasyon ng MBC. Grabe kaya, sobrang dami nilang messages at hindi ko na maisa-isa yun nung time na yun. Pero, yung mga mensahe nila, alam mo na hindi ka nag-iisa dun sa mga pinagdaraanan mong hirap. Parang ganun, kumbaga dinadamayan ka nila. And I think yung ganung klaseng mensahe, enough na yun para kahit papaano malaman mong hindi ka nag-iisa. And yun lang naman yung kailangan natin paminsan na parang message mula sa mga tao. Yung sabihan ka lang na hindi ka nag-iisa, nakaramay mo ko, nakasama mo ko sa battles mo, sa lahat ng mga pinagdaraanan mong hirap sa buhay. They may not know kung ano yung lahat ng mga detalye, pero yung malaman mo lang na there are people out there na nandyan lang, makinig, handang makinig sa'yo, handang
maging shoulder mo to lean on just in case na kailanganin mo sila. Ito nga po, kahit sa kabila po ng back-to-back na nangyari na mga sakuna, di ba? Una, nasunog yung Love Radio. So we are picking ourselves up para makabalik. Inaayos po namin yung pag-broadcast namin po muli. Tapos eto, so on the way to recovery, biglang pandemic yung pumasok. But still, ayan, nandito pa rin po ang Love Radio, and we are very thankful sa management namin dahil hindi po kami pinapabayaan. And syempre sa mga nangyari, marami pong mga nawalan ng trabaho, etc. Kaya nandito pa rin po at hindi mawawala po ang 90.7 Love Radio para po mag-alalay na rin din sa lahat po ng mga kabisyo natin na may mga pinagdadaanan. So we're here to bring entertainment. Ang inyong mga paboritong Love Radio DJs ay nananatiling matatag para bigyan kayo ng bonggacious entertainment that you still need in spite of yung mga challenges na na-encounter namin katulad nung fire na yun. Diba? Ang masasabi nga namin dyan is, sunog ka lang, Love Radio kami. Sunog ka lang, Manila Broadcasting Company kami. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga listeners namin, sa lahat ng mga nagmamahal sa aming himpilan, sa mga loyalista ng stasyon, sa mga loyalista ng mga DJs. Maraming salamat po sa inyo. Kami ay nananalangin na sana malutasan natin o malagpasan na natin ang pandemyang ito. Sobrang na-scramble lahat, 'di ba? Our job, 'di ba? Our home life, our schoolwork, our relationship, 'di ba? Relationship natin sa family, with your friends, with your boyfriend or your girlfriend. Kahit kanino pa lahat ito, parang nagulo lahat no? We were caught unprepared sa nangyaring lahat ng ito, but of course we are one in this. Kaya po natin itong lagpasan ng pandemic na ito, and patuloy po kayong umasa na sa kabila ng pinagdadaan ng nating problemang ito, di ba? Nandito kami mga DJs ng Love Radio para patuloy tayo ng positibong outlook, para patuloy tayong bigyan ng saya. And of course, dahil na rin sa pagmamahal po ng Manila Broadcasting Company na kahit may sunog na nangyari, ay hindi po pinabayaan ang lahat, as in lahat, walang natirang napabayaan. Lahat po ay inalagaan po at hindi pinabayaan ng Manila Broadcasting Company at ng Star City. We're still sane, ayan, we're still happy, and nakakapag-deliver pa rin kami ng happiness and good vibes sa mga tao is because of those people na sumusuporta pa rin sa amin, naniniwala pa rin sa amin, at nandyan pa rin para sa amin. I don't want to call them fans. I like to call them friends. Ayan, lalo na yung for me, Lala Babies, kasi they've been a huge part of yung recovery stage ko sa mga trauma or sa shock na lang na nangyari sa akin from the fire to pandemic. Yung chaos ng dinala nun, sila ay constant reminder na I'm doing something good. Sila ang constant manifestation na maybe even if may pinagdadaanan akong ganito, it's just the universe telling me that I am still human. Even if I do have a program na nag-a-advise sa mga tao, there are still certain things na makapagsasabi sa akin na may mga bagay kang hindi alam, may mga bagay kang hindi pa nararamdaman, ipararamdam ko sa iyo, pero okay lang kasi andyan sila. So, thank you. May mga bagay na akala mo ay hindi ka mabubuhay nang wala ito. Pero mabubuhay ka pala. And these are material things. Yung mga pinanghinayangan ko mga gamit doon, na mga pinaghirapan ko, pinag-ipunan ng collection, nung una talaga napakahirap tanggapin that these were lost. But then, eventually, lalo nung nagkaroon ng pandemic, marirealize mo that the best things in life are free. Good health, time with your family, time with your friends, food on the table to eat, bonding moments with the people that you love. Dito mo marirealize na kahit simpleng buhay pala, okay lang. Marami tayong ikapasasalamat, lalo na sa management, na alam natin na kahit mahirap para sa management, 'di ba, na ipagpatuloy itong business na ito, hindi nila ako kinalimutan, hindi ako pinabayaan.
At ganun din ng mga listeners na kahit hindi pa nila ako nakikita na nasa booth, ayan, nandiyan na sa... Nagiging emotional. Nandiyan na sila na para suportahan ako. Alam mo yun, nagugulat nga ako, may mga fans na ako. Hindi ba nga nila ako nakikita sa booth. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga fans po ng Love Radio, especially sa mga fans ni DJ Totoy Bato. Para sa akin dito, andyan pa rin yung ating mga kigol. Okay pa sa alright pa rin ating mga kigol. At despite sa mga nangyayari po sa station po natin, yung Star City, nasunog, tapos ito na naman ng pandemic, andyan pa rin ang ating mga fans na sumusuporta po sa atin kahit ano man ang mangyari. At syempre gusto ko rin pong pasalamatan din ang ating boss dito sa Manila Broadcasting Company dahil sa patuloy din na pag-aalala, napaka din na maalahanin. At syempre, andyan din yung malasakit. Kasi akalain mo, imaginein mo nasunugan po kami. Ayun, so maraming gastos dun. Tapos ito na naman yung pandemic. Di ba? Talagang pinadapa. Pero akalain mo, Manila Broadcasting Company, andyan pa rin. Looking forward, ito lang ang masasabi namin. Sa bawat ganitong klaseng pagsubok, it will only make you stronger. What doesn't kill you will make you stronger. Itong pagsubok na ito ang nagpatibay talaga sa aming mga Love Radio DJs. Nagpatibay sa amin. Kaya nung nagkaroon ng pandemic, medyo sanay na kami sa pagsubok at kinakaya po namin lahat. So para sa lahat ng mga kabisyo namin, una, maraming salamat for sticking with us. Thank you very much for still tuning sa aming radio station. Maraming salamat sa suporta sa aming mga social media pages. Thank you very much. At huwag po kayong mag-alala, di ba? Walang sunog o tsunami o kung anumang pagsubok ang magpapabagsak ng aming pagmamahal para sa inyo. Kaya we will continually do our best para paligayahin kayo. Maraming salamat mga kabisyo. So, ganun lang kabisyo sa buhay po Katulad sinabi ko kanina, walang hindi nakakaranas ng pagsubok Kanya-kanyang level lang yan. At tingnan natin na blessing po ang isang pagsubok sa buhay. Kasi ibig sabihin nun, magle-level up na naman yung strength mo. Kung dati ang strength mo lang ay level 5 lang, tapos may dumating na naman ng pagsubok, ibig sabihin magle-level up, magiging level 6 na yung strength mo, yung pagharap mo sa mga pagsubok. So, ibig sabihin na umaakyat ka na ng panibagong baitang. Ganun lang. Kaya salamat po sa lahat ng nanalangin sa aking mga kamag-anak, sa aking friends, sa aking mga co-DJ, sa Love Radio Manila family. Thank you so much sa love nyo. Mahal na mahal ko din kayo at patuloy tayong kakapit. Hanggang andito ang Manila Broadcasting Company, maglilingkod po kami sa inyo. Hanggang andito ang Love Radio Manila, papasayahin po namin kayo kahit meron kaming kanya-kanyang battle sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga fans po ng Love Radio, especially sa mga fans ni DJ Totoy Bato. Para sa akin dito, andyan pa rin yung ating mga kigol. Okay pa sa alright pa rin ating mga kigol. At despite sa mga nangyayari po sa station po natin, yung Star City, nasunog, tapos ito na naman ng pandemic, andyan pa rin ang ating mga fans, mga sumusuporta po sa atin kahit ano man ang mangyari. So maraming salamat po. Sana ay hindi kayo magsawa na pakinggan kami kahit na minsan nakakainis yung mga tawa namin. Ayan, sana hindi po kayo magsawa sa amin at kami rin ay hindi magsasawa na magbigay ng mga materyales at magbigay ng mga kwento, magbigay ng mga kung ano-ano para mapasaya kayo sa radio, ganun din sa online. Kaya sana ay wag rin po kayong magsasawang suportahan kami. Ayun po. Maraming salamat po. Well, first of all, sobrang nagpapasalamat po kami sa lahat po ng fans. Thank you very much na sa kabila po ng sunog, sa kabila po ng pandemya, nandyan pa rin kayo, naging loyal kayo. At kami din, gagawin din namin lahat-lahat sa abot ng aming makakaya, sa abot ng aming magagawa, ayan, na makapagbigay tuloy-tuloy ng entertainment. So maraming salamat dahil hindi nyo po kami binitawan. Kayo po talaga ay mga tunay na kabisyo, kaya
Sobrang maraming salamat. Saludo po sa inyong lahat. So ayun, maraming salamat sa lahat ng mga taong nandyan, sa mga kabisyos namin out there na walang sawang sumusuporta sa amin from all the difficult times na pinagsamahan natin. Magkakasama tayo, sinamahan nyo kami at malaking tulong, malaking bagay yun sa amin. Hindi man namin kayo maisa-isa every single day of our lives, hindi man namin kayo mapasalamatan, ma-mention, ma-shout out every single day of our airing, pero nandyan pa rin kayo. Kaya nagpapasalamat pa rin ako, nagpapasalamat kaming lahat sa lahat ng suporta ninyo. Hindi matatawaran, hindi namin din alam kung ano bang nagawa namin sa inyo para suportahan nyo kami ng ganito, para magstay kayo ng ganito sa amin, diba? Madami ng taong hindi nagstay sa mga buhay namin, minsan nga sa personal pa eh. Pero kayo, nandyan pa rin nakasuporta all throughout the years. So, maraming salamat. Hindi namin malalagpasan lahat ng ito kung hindi dahil sa inyo. So, thank you. Thank you for being there. Thank you for driving, giving us a good drive. Thank you for motivating us to do better sa mga craft namin each and every single day, despite and in spite ng kahit anong condition, pandemya, fire, you guys were always there for us. And kayo yung rason as to why we want to do what we are doing right now. We still want to do yung trabaho namin with the best of our ability every single day dahil sa inyo yun. Sa totoo lang, ito no joke, walang halong kemihan, walang halong kaartihan. Kayo talaga guys ang tunay na idol. Always your number one FM radio station.